2026. Oo, bilis ng panahon. Nasa ikapitong araw na tayo ng buwan ng Hulyo. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan saan man kayo naroroon. Samahan niyo po ko hanggang alas 11 ng umaga. Laging alalahanin na every Tuesdays, pagsapit ng alas 10 ng umaga, tutok na sa Jointana Angeleños. Tayo po ay live na napapakinggan sa RW 95.1 FM at tayo rin po ay sabay na napapanood sa CLTV 36 at sa ating mga live streaming ng official page ng Angeles City Information Office FB page at ng CLTV 36 and of course ng RW 95.1. Papunta rito sa himpilan, medyo mainit ang panahon, no? Pero pag dating ng hapon, di natin alam. Pag minsan, bigla na lang bumubuhos yung malakas na ulan, no? So, lagi po tayong magbaon ng panangga sa kung ano man yung mga pagbabago ng panahon. Magdala ng payong, no? Dala ng baon ng inumin. Pag minsan kasi, pag during the daytime, mainit naman, no? So lagi po tayong maging handa lagi. We all know it's the wet season, no? So alam na nating mga Pinoy yan. Being dalawa lang naman ang season na dito sa Pilipinas. It's just wet and dry, no? So lagi po nating ina-anticipate yung mga minsan pagbabago ng panahon na kahit maliwanag during the daytime, pagbago tayo papasok sa trabaho, sa eskwelahan, no? Hindi natin hindi rin tayo sure pag minsan paglabas natin bigla na lang malakas ang ulan, no? So lagi lang alam na this pag ganitong mga panahon. Kahapon nagkaroon tayo ng flag raising ceremony dito po sa lungsod ng Angeles sa ating City Hall sa labas, no? Pinangunahan po ni Mayor John Lasatin ang ating Monday flag raising ceremony at ang host po ng ating program ay ang Nutrition Council ng lungsod, no? At with this we would like to greet everyone na yung pag-celebrate ng ating Nutrition Month ng itong buwan ng Hulyo, no? So happy Nutrition Month sa inyong lahat. At maging paalala ito, no, sa pagbabantay ng ating kalusugan at nutrisyon para sa ating malakas na pangangatawan. And speaking of nutrition and health, magbabalik po sa ating programang Jointana Angeleños itong napakagaling na ating bisita. Naging bisita rin natin siya in the past, no? At lagi rin natin siyang nakakasama dito sa pagseserbisyo sa lungsod ng Angeles. Hindi lang pagdating sa kalusugan, kundi pati na rin sa pangkalinisan, no? Sa pang-iwas ng sakit, no? At iba pang mahalagang mga programa na pangkaligtasan para sa mga Angeleños, no? Narito po ang ating CESU Head, o City Epidemiologist and Surveillance Unit Head, at head din po ng dami, no? Pati sa sanitation, sa disinfection, at marami pang iba. Na dito po nagbabalik live sa ating programang Jointana Angeleños. We have Doc JP Kulang. Good morning and welcome again to the program. Good morning, Sir Jay. Thank you for having me here. So magandang umaga po ulit sa inyong lahat at masaya po kaming nagbabalik dito sa inyong programa. Oo, masaya tayo lahat kasi nakatapos din tayo doon sa kasama po namin si Doc JP rin halos everyday, no? During the tragedy nung yung 18-day operation ng Incident Command System doon sa Gumuhong Gusali. At kasama si Doc JP rin maliban sa City Health Office, yung kanyang mga team ng
nung kasing pasintabi sa mga nag-aalmusal, no, nung medyo nangangamoy na doon sa area. Yung team ni Doc JP rin, yung mga nag-iikot, no, misting, disinfection, na ano pa yun, pang deodorize. Oh, yun, sir. No. In-ensure natin na walang amoy, walang langaw, at lalong-lalo na walang lamok doon sa ating ground zero or doon sa ating operation site mismo. Ang galing nun, no? Kasi parang na lahat na anong tawag dito? Yung na ano mo lahat, na cover mo lahat. Oo. Isipin mo pati yung langaw, yung lamok, no? And yung amoy. And at the same time, na-disinfect pa para maiwasan yung pagkakaroon ng sakit, no? Tama po kayo dyan, Sir Jay. Kumusta na, Doc JP? Baka may gusto ka mo nang batiin before tayo magkwento. Ayan. Sige, syempre, we've been really busy in the past few weeks. So, medyo mahaba po yung aking listahan ng babatiin ngayon. So, pagpaunahin po ninyo. But syempre, gustong-gusto ko munang batiin ang walang iba kundi ang ama ng ating lungsod, Mayor John Carmelo Villas II. Good morning po sa inyo, Mayor. And of course, to the staff of the Mayor's Office and to our Executive Assistant, Ma'am Jani Sarmiento. And the ladies na nandun po sa labas, si Ma'am Alma, si Miss Mariel, and si Miss Nicole na nasa bahay pa po ngayon. And yung one of the roses among the thorns, nga sabi na Sir Recto, baliktad yata, no? And of course, from the City Tourism Office, si Ma'am Louie Dezatin and her team. And of course, yung mga kasama natin sa Balibago, ACDRRMO, sa pangunguna ni Sir Kiko Pangilinan, and his very competent team ulit. And sa active, si Sir Andy Enriquez, no? And of course, binabati ko din po yung mga kasamahan ko sa City Health Office. Unang-una na po sa aming City Health Officer, Dr. Verona V. Guevara, and sa aming Assistant City Health Officer, Dr. Christine Joy Patio, at sa mga kasamahan ko pong mga doctors sa iba't ibang CHU. And of course, yung sa aking CESU team, no? The City Epidemiology Surveillance Unit team, si Jose, si Miss Shaira, and of course si Sir Jerome. And si Ma'am Lorlene din po, no, na minsan kinuhugot ko sa CESU. Siyempre, sir, let me take this opportunity to greet my proud team sa Environmental Health Services, sa main office na nandyan po. Magandang umaga po sa inyo. And sa Nepomart. Yung pong ating team ngayon doon sa Nepomart. Magandang umaga po sa inyong lahat. Marami na bang pumipila dyan? And of course, yung ating sanitation team din also sa Reproductive Health and Wellness Center sa pangunguna ni Ma'am Kay Makapagal. Good morning po sa inyo. And ito po, sabi ko sa inyo, mahaba ang aking listahan sa RHU2 na hawak ko din po ang RHU2, Sir Jay, no? Sa aming nurse doon, Ma'am May, and to all the staff sa mga barangay na sakop ko from Santa Trinidad, Pampang, Lourdes Northwest, and Kutkut, no? So aking magiting na Kapitan Nick Soriano, sa Pampang, Kapitan Carlos de la Cruz, and sa Kutkut, Kapitan Juanito Dairit, and lastly, of course, our ABC President from Santa Trinidad, Sir Naku, no? And of course, lastly, to my loving wife, and to my daughter Anya, and to my mom, who's living nasa province po siya ngayon. So, yun, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa oras na binigay po ninyo sa pagbati sa mga taong mahalaga sa akin, no? Huwag po kayong mag-alala. Nandito po si Doc JP. Hindi siya tumakas. Magpapatuloy po kami ni Doc JP sa ating programang Jointana Angeleños. Doc JP, anong oras na sa buong Pilipinas? Oras na po sa buong Pilipinas, 10:15 a.m. Join! Feel the beat, and Heleños on the street. Turn it up, let the city say.
Alright, we're back sa ating programang Jointana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Dr. JP Kulang. Ang ating panauhin ngayong umaga. Nice lang natin batiin yung mga nagpapa-shoutout, no? Sa tulad ni Rosamong the Thorn, si Recto. Ayan, Recto Pangilinan Jr. Magandang araw po sa inyong dalawa. Sabi niya, pati si DJ Amir. Oo, yung birthday gift. Sige, papadala natin yan. Oo. At si Camario Operanya at si Empoy Bondok Jeffrey. Good morning at happy listening, Empoy. Mga kasama mong mga kabataan din, no? Bigla akong naalala last weekend, last Saturday. Nagkaroon tayo ng maikling programa sa Bahay Pag-asa, Doc JP. Kasama natin si Mr. Francis, ang ating CSWDO, no? Sina Carlo nandoon. And of course, yung mga Boy Scouts of the Philippines ng Angeles City. Sila mismo sila nag-ambag-ambagan yung mga bata para bigyan ng konting tulong ng kanilang makakaya para sa mga kaedad nila, ka-age group nila, itong mga children in conflict with the law o yung mga CICL na tinatawag. At doon din mo makikita na kahit nagkakagulo sa bansa natin ngayon, ano, itong mga Boy Scouts of the Philippines, sa mura nilang edad, no? Kaya nagpapasalamat si Mayor John Lasatin sa kanilang initiative na at least, no, nagkakaroon tayo ng pag-asa sa mga kabataang ito. Tama, sir. Na ganito yung kanilang pag-iisip, na makatulong sa kanilang kapwa, sa kanilang makakaya, no? Despite na sa murang edad at despite sa mga nangyayari sa atin, ito yung mga magandang halimbawa ng mga kabataan ngayon. Na hindi lang puro social media, hindi puro vlogging or content creation, no? Na hindi naman sinasabi natin pangit yung ganon, pero ito at least nagiging productive yung ating mga kabataan, no? Kasi nakikita natin sa news recently puro involved sa maraming mga krimen, no? Na hindi natin maisip na nakikita lang natin ito sa mga news internationally pa sa Amerika, no? Pero tapos naman biglang nangyayari sa Pilipinas yung mga ganito, no? So at least merong maliban kay Alex Ayala na nagbigay ng good news sa atin, at least itong mga kabataan natin dito sa Angeles City. Kaya Empoy, yung mga kabataan, no, bantayan natin at paalalahanin natin yung resiliency, no, yung tatlo laging pinapaalala ni Mayor John Lasatin pag nagbibigay siya ng mensahe, lalo na sa mga kabataan, yung pagiging makadiyos, yung pagiging makatao at yung pagiging makabansa, no. Very basic pero pag minsan lagi nating nakakalimutan yung mga ganitong mga values, no, and virtues na yung isang tunay na Angeleño nakikita natin yan, yung resiliency. Okay. Alright, sa ating pagpapatuloy sa ating programang Jointana Angeleños, kumustahin natin ulit si Doc JP. Doc JP, daming mga nagkakasakit ngayon, pati mga counselors natin kahapon may mga absent dahil daw nagkakaroon ng sipon, lagnat, no? At yung mga kasamahan natin kanina before tayo nagkaroon ng programa, ganun din, no? Ako rin last weekend, kahit na nandun tayo sa Bahay Pag-asa, may iniindatin tayo. Ano po yung mga na binabantayan natin ngayon, Doc JP? Well, unang-una, Sir Jay, kamusta ka na ngayon? Okay lang. Pag minsan mas maganda raw yung tinig pag may sipon. Tama po, no? Pero kasi sir, nasa panahon na po tayo ngayon na tag-ulan na kasi. So, Ayun. napapanahon na din po yung mga tinatawag nating mga wild diseases. No? Wild. Ano ba, napaka-wild naman ng mga yan, no? But the wild diseases stands for WILD, no? So actually, ano yung mga yon?
mga waterborne diseases, mga Oh. sakit na nakukuha natin sa pagkain at saka sa tubig. Mhm. Susunod yung influenza and the influenza-like illness. So, Ayan, yan ang nararamdaman ko ay, yata ngayon. mukhang yan, Sir Jay, ang tumama sa iyo. At sa tingin natin, napapanahon po kasi ngayon. No? Kumbaga, ito yung season kung kailan nakikita natin na marami pong nagkakaroon ng trangkaso. No? So the influenza and influenza-like illness is yung tawag nating trangkaso. No? So yan, pwedeng maapektuhan, mapabata man o matanda. So wala pong pinipili niyan. No? Next, leptospirosis. No? Naku, ano? Ayan. Nakakatakot yan. And definitely, no? Leptospirosis and lastly, dengue. So itong dalawang mga sakit na nabanggit na huli, yung leptospirosis at dengue, nakakamatay talaga. Hindi Naku. lang po siya nakakatakot. Talagang dapat tayong matakot kasi may mga kaso tayo na namatay ng dahil po yan sa sakit na yan. At ulitin natin, walang pinipili na edad o estado itong mga sakit na ito, no? Bata man, matanda, may kaya man or wala, no? Wala pong pinipili ito basta ikaw ay na-expose at nandun sa iyo yung na-meet mo yung criteria para ikaw ay magkaroon ng sakit na ito, ay definitely naman, no? Nandyan po yung panganib na tinatawag po natin. So, yan. Wild, oh. Mas madali nga ang matandaan, no? Wild, W-I-L-D, waterborne, influenza, leptospirosis, and dengue. Yung dengue, parang all year round na rin yung dengue, no? Tama kayo, Sir Jay, no? Pero gusto ko sanang batiin yung ating dengue team. Yan, oo. So, sa ating mga dengue task force sa pangunguna ni Master Joey and sa mga kasama si Kiel, Napakasipag ng mga yan. Tama, sir, kasi sila din yung nandun sa Balibago, Yes, di ba? Duty sila nun. Si Mark, dalawang Mark namin nakasama. Gerald, si Sir Zaldi, at saka si Manong Jerry na talaga naman, since last year, umulan, umaraw, rain or shine, May pasok o wala. may pasok o wala, umaga o hapon, nandyan po sila at ginagampanan po nila yung kanilang trabaho upang maligtas po yung ating mga kasama sa Angeles City kontra dengue, no? Yes. Alam niyo naman yung mga dengue prevention and control activities natin na well documented po, no? At I think po dahil doon po sa kanilang pagsusumikap at pagpupursige para po mapababa po ang kaso ng dengue, nakikita natin ngayon na translate natin na yung mga kaso natin ng dengue kumpara po nung nakaraang taon ay di hamak na mas mababa kaysa po ngayon. So, palakpakan natin yung ating dengue task force po, no? So, maraming salamat po sa serbisyo po ninyo. So, hindi ko po Yan yung mga Dok, pag yan yung mga nag-e-ensure sa atin na pagpapasok na yung mga estudyante natin sa mga pampublikong eskwelahan, nakikita natin walang nangangagat sa kanilang lamok kasi yan yung dengue team ni Doc JP. Sila yung kagad na pumupunta sa mga schools. Tama po. They're doing hindi lang basta fogging and misting Meron pa sila yung mga sa larvae, yung mga proseso nilang ginagawa, Actually, Sir Jay, ang ginagawa na maraming activities Yes, kontra dengue, yes, no? Kaya bili naman ng ating butihing mayor ay pangalagaan natin ng ating syudad. So, ano ba yung mga activities ang kontra dengue? One, yung paglilinis sa paligid. Importante po yan. So, sa amin naman po, sa City Hall, sa ating dengue task force, may larvicide tayong tinatawag. larvicide. Ang pinapatay natin dyan, yung mga kitikiti, no? And then, aside doon sa fogging, mas makikita nyo kami ngayon yung misting operation. Wala kayong masyadong nakikita nagpapausok, no? So yung space spraying na tinatawag natin at saka yung indoor residual and outdoor residual spray which lasts for 3 to 6 months. And lastly, makikita nyo sa mga iba't ibang schools na na-installan na po natin ng ating mga Oliset nets. Yun, yung Diba? mga Oliset nets. So, nakita rin natin yan, no? and 100% na ng schools ngayon, Sir Jay, ay na-sprayan na natin ng residual spray kontra lamok na medyo long-lasting po ito, no? So, medyo matagal pa ulit bago po namin ulitin yung pag-i-spray sa mga schools. And this ensures, mga mami at daddy sa ating mga nakikinig po ngayon at nanonood sa ating programa na nandyan po kami kapag kailangan nyo po, lalo na pag may mga dengue cases. Isang tawag lang yan po sa amin. And ang aming dictum ngayon, gagalaw kami within 24 hours na may napabalita na may dengue case doon sa lugar, ay kumikilos na po ang ating syudad para Ano po po dyan. ang usually gagawin pag may ganong mga
mga cases, anong gagawin ng inyong team? Ayun, sir. Pag may report na may dengue. So unang-una, kami po ay nag-analyze doon sa area. Madami kayang kiti-kiti doon. So nagkakaroon po kami ng environmental surveillance and vector surveillance. Check po kami kung gaano ba karami yung kiti-kiti sa mga barangay na yon. And last year, sir, pag pumupunta kami sa mga bahay-bahay, alam yung observation namin, napakadami pong kiti-kiti. No? At nakakatuwa kung saan sila saan mo sila makikita, no? Parang yung last program kanina umaga, narinig natin yung barangay ng Lamok or yung mga nakaraan, no? Yung mga barangay ng Lamok ay pwedeng lumago dyan sa napakaliit na container na yan. Marami na silang, pwedeng maraming kiti-kiti ang mabuhay po dyan. At titingnan po ninyo yung mga likod ng ref ninyo, yung mga tumutulong na tubig doon. Oh. Pwede pong pangitlugan ng kiti-kiti yun. Na Naku. usually, hindi natin nakikita yun, sir. Oo. Pati yung sa mga plato. Mhm. Yung mga pinagpapatuluan po ninyo ng plato. At yun po yung mga kadalasan na nakikita ng team natin na hindi na natin masyadong napapansin. Na pinangingitlugan na pala ng So lamok. yung likod ng ref, kailangan palang ma-check yan. Apo, Oo. lalo po ngayon, no? Tapos yung mga pinagpapatuluan ng plato, yung mga plantito at plantita natin, no? Yung mga halaman po natin, make sure po na parati nating napapalitan yung tubig, no? Ayun. Oo. So, mga gulong, meron na tayong, sir, ordinansa ulit, no? Yung mga gulong, as much as possible, ayaw na natin, lalo na sa mga schools. Yes. Kaya kung may mga gulong pa po kayo sa ating mga teachers, makipag-ugnayan po kayo sa aming opisina para tanggalin natin yan. No? Kasi pamumugaran at pwede po yung pangitlugan ng ating mga lamok at magkaroon ng maraming kiti-kiti. Parang mas safe ngayon magtambay sa eskwelahan, no? Para maiwasan yung kung ganito po yung ginagawa ngayon ng lokal na pamahalaan sa mga pampublikong eskwelahan, sana po we do our part naman sa ating mga tahanan. Ano? Baka ginagawa natin itong safe yung mga eskwelahan, and then sa ating tahanan, yung practice natin is bara-bara pa rin. Kailangan yung malinis pa rin, yung kapaligiran. Not only yung inside of our own house, but also yung kapaligiran, yung surrounding, no? Tama po. Baka yung sa backyard or yung sa bandang labas ng inyong tahanan, may mga pwedeng pamugaran pala nitong mga lamok o mga larva. Yun din, ganun din. Kahit malinis sa loob ng tahanan mo, baka may possibility magkaroon din ng mga barangay ng mga lamok na pwedeng magdala ng dengue. Tama po, Doc JP? And yun, sir. Ayun, balikan natin yung naging concern ninyo, yung health concern ninyo ngayon. Marami at uso ang nagkakaroon ng lagnat, Yan, sipon. sige. Ayan. Balikan natin yan. Paano maiwasan at paano maiwasang kumalat yung mga ganitong nauusong sakit ngayong wet season. Balikan namin ni Doc JP. Pero Doc JP, anong oras na sa buong Pilipinas? Oras na po sa buong Pilipinas, 10:30 ng umaga. Join! Ta-da! Hey, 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 yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and
Alright, nagbabalik kanyang programang Jointana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Doc JP Kulang. At nice lang natin batiin yung ibang nagpapa-shoutout katulad ni Miss Margarita Guevara. Ayan, Blessed Tuesday po from Mabalacat City, Pampanga. At si Ma'am AMC Romero, mga kasama natin sa DepEd Angeles City. Good morning po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo. Kumusta yung first mga weeks natin sa sa pasok? Sana'y nasa maayos kayong kalagayan ng mga students natin dyan. Ayan, laging iniisip yan ni Mayor John. Ayun, balikan natin yung kanina before we had the break, mga nauusong sakit ngayong wet season. Mr. MD Pelayo, good morning po, nagpapa-shoutout. Okay, Doc JP, ayan, katulad ko, ako'y tinamaan na ng parang influenza-like symptoms. Paano natin maiiwasan ito? Ayun, sir. So, paano nga ba natin malalaman na tayo po ay tinamaan na ng trangkas or influenza, no? So, mga common na simptomas niyan, unang-una po lagnat, 38 degrees na lagnat, and may mga kasama pong pananakit ng kasukasuhan, Oo. o kaya yung muscle pains, no? Joint pains, at lalong-lalo na ubo or sipon, no? So, yan yung mga common symptoms na nararamdaman po natin pagka tayo ay sinusumpong ng trangkaso. At paano nga ba natin maiwasan yan? So, katulad po ng ating infection prevention and control na parati po nating binibilin sa ating mga mommies and daddies, magsisimula yan sa ating mga bahay-bahay, no? Yes. Ang proteksyon ng ating mga chikiting, at sa inyo din po, magsuot po ng mask, lalo na pag may ubo at sipon. No? Kasi madali pong makahawa ang influenza or trangkaso, no? Lalo pag kayo po ay may ubo at sipon. And yan, yung paghuhugas po ng ating kamay. Kung hindi man basic. maghuhugas, ugaliin po natin magdala ng alcohol or kaya naman ay sanitizer sa ating mga bulsa. Or pabaon po natin sa mga anak na before and after kumain ay maghuhugas po or magdi-disinfect po ng kanilang kamay, no? Yes. And kumain po ng masustansyang pagkain, mag-vitamin C. Lalo po ngayon, kailangan nating palakasin ang ating resistensya, no? So, those are the common ways on how we protect ourselves from influenza. So, pag alam niyo naman na po na may ubusipon na kayo, be responsible, no? Magsuot na po Yes. kayo ng mask kasi madaling makahawa yan, Sir Jay, no? Oh, okay. So, kayo ba, nagkahawaan na po ba kayo sa bahay? Oo actually ako yung parang pangalawang nahawa. So, Kakasama kasi. kasi pwede tayong mahawa kahit na galing yan sa ating chikiting at wala po kayo, mukhang malakas ang inyong resistensya because these are airborne viruses, no? At pwede din siyang makuha pag nahawakan mo yung surface, tapos kumain ka at hindi ka naghugas ng kamay, pwede ka nang mahawaan ng trangkaso, no? Makuha mo yung virus, no, Sir Jay. Ayun, nag-agree sa'yo si Director Jason Pabalan na nakikinig din sa atin. Mabalikan lang natin, Doc JP. Last year, no, nagkaroon tayo ng operation dito sa lungsod ng Angeles dahil doon sa biglang report ng DepEd, no, ng parang increase in itong mga reports tungkol sa influenza, no, na nagsagawa tayo ng clustering ng paglilinis at pagsuspension noon last year, no, ng mga pasok to go about with this operation. Kumusta po yung ginawa nating ganong operasyon, Doc JP? Actually, napakaganda po nung naging resulta ng ating school-wide disinfection, no? Napakaikling panahon natin ginawa yon, Sir Jay, no? Kung saan lahat ng classrooms ng mga bata ay dinisinfect po natin gamit yung ating disinfectant. Kaya yung ating partner, napakahusay po ng tulong na Yes. naipabigay niyo po sa amin para ma-ensure po yung kaligtasan. Kasi this is in response doon sa report ng DepEd of surging cases ng influenza-like illness sa buong syudad natin. At napaka-importante, Sir Jay, ng reporting Yun. ng
at datos para po dito. Kasi ngayon, katulad nun, update ko lang po kayo as of Monday, itong Lunes, kahapon. Kahapon. Nakapagtala po tayo ng 291 cases of influenza and influenza-like illness. So, 3 po dito ay confirmed at karamihan na po ay suspected, no? So, sila yung mga nagpakita ng lagnat, ubo, sipon, Okay. ayan, mga muscle pains and joint pains. And take note, 291. At kung marami pa po ang hindi nagpapa-check up, more likely baka mas marami pa po ito, no? Kaya mahalaga din po, pakiusap po natin kapag may mga nararamdaman po kayo, magpa-check up na po kayo. Lalong-lalo na yung mga bata, no? Huwag niyo pong palalagpasin ng 2 araw, lalo na pag naglalagnat ang inyong anak, no? And then 2 days na pong nilalagnat, agaran na po kayong magpakonsulta sa inyong health center or sa inyo pong doctor. So, importante po yan. Kasi kung pwede siyang maging trangkaso at since uso nga din po ang dengue, napapanoon ang dengue ngayon, hindi natin malalaman kung yan po ba ay dengue. Oo At huwag Kasi- po kayong basta-basta magbigay ng gamot, lalo na antibiotic kasi Nako. delikado yan, no? Caution lang po sa mga mommies and daddies natin kasi napapansin natin na yung iba, since naglalagnat, bibigay ka agad ng antibiotic. So, i-caution lang po natin yung ating mga parents na wag po tayong agad-agad magbibigay ng antibiotic na hindi po kayo nagpapa-check up. So, pinakamaganda pa din po at pinakamainam, magpakonsulta po kayo sa ating mga health centers. Napakalaga po ng binanggit ninyo, Doc JP, no, yung pagdating sa pagpapainom ng antibiotic. At pag nagpatingin naman yung magulang sa kanilang mga anak na binigyan ng reseta ng antibiotic, tapos biglang gumaling yung bata, tapos hindi na ipapakontinue yung pag-inom ng antibiotic kasi magaling na raw yung pakiramdam ng bata. Bakit po mahalaga na sundin yung tamang pagpapainom ng antibiotic sa bata? Ayun. Thank you, Sir Jay. Napakagandang tanong po niyan. So, kailangan nating tapusin kung kailan ba dapat, kung ilang araw ba dapat po talagang iinumin yung antibiotics. Yung iba, 5 days, but most commonly, 7 days na Yes, tinatapos yun. It's to avoid resistance. Hindi ibig sabihin na magaling na yan, 2 araw pa lang, okay na, hindi mo natatapusin. No? Matalino din po yung ating mga bacteria. Yun. Lalong-lalo na yung mga microorganismo na yan na nagdudulot ng sakit sa atin. They evolve and they become resistant. Yan na nang nakakatakot actually, Sir Jay, no, maging resistant yung mga sakit sa mga antibiotics na available sa atin ngayon. At nakikita yan, nadadocument na po yan sa mga hospital. Kaya kami din po, mga doctors ninyo, mga health professionals are really advocating for the antimicrobial resistance. Huwag po tayong basta-bastang magbibigay ng antibiotics sa Yan. At mga sakit. pag nireseta kayo, tapusin Tapusin. ninyo. Kahit na magaling na yung pasyente. Tama No? po. Kasi kailangan maging responsible na mga pasyente rin tayo. Kasi pag nag-develop yung resistance, lalakas lalo yung sakit and then kailangan maghanap na naman ng mas malakas na gamot para doon. No? Tama, sir. At ano na yung mga pinakamalakas natin na antibiotics? Limited lang yung mga yan. Oo No? nga. At napakamahal. At Oo. minsan yung iba napakahirap pang kunin. No? Dati, mga panahon nun, pinakamalakas yung amoxicillin. Ngayon wala na. No? Marami na pong resistant sa amoxicillin. No? Oo nga. Napaka-importante lagi yung kung ano yung pinrescribe ng doktor, tapusin po natin yun. At since yan, napag-usapan na din natin ng antibiotics, punta naman tayo dun sa isang sakit na gusto natin pong bigyang pansin ngayong panahon ng tag-ulan, yung leptospirosis. No, yan. Doc, paano ba ang sakit na leptospirosis? Paano siya nagsisimula? Lagnat. Nagsisimula sa high-grade fever, usually more than 38 degrees ang lagnat ng pasyente. At kahit bigyan mo ng paracetamol, hindi siya bumababa. No? Okay. So ano pa yung mga yan? Pamumula ng mata, no? Paninilaw ng balat, no? Masakit na kasukasuhan, no? Jaundice. Or pwedeng pagkaunti ng ihi kasi that's the signs of organ failures Dehydration. already. At napakabilis po ng leptospirosis, no? Yung mga nakita natin, mga na-report na kaso sa atin, 3 araw na simula nung sila ay nagkaroon ng sakit hanggang sila ay mamatay, no? Patients can die as early as 3 days from leptospirosis. Kaya Ang bilis. Apo, tama po, no. Kaya yung sa mga sumusulong ngayon sa panahon na to, mga mommies and daddies, no, kayo po din mismo at yung mga chikiting ninyo is to protect them. Magbobota sila kapag meron tayong mga pluvial floods. Natatawag natin, no. Yung mga biglaang pagbaha sa mga kanto-kanto, no. At may hindi natin maiwasan, lalo na may mga sugat yung mga paa natin, those are the highest risk
to be infected with leptospirosis po, no? At lalo na yung mga maraming daga na areas. Alam natin kung saan may mga areas na ganyan, no? Sa ating mga paligid. Alam natin, nakikita natin yung mga yan. At ang hirap talagang puksain ng mga daga pagdating po sa ganyan. At just an observation, nung nag-conduct tayo ng environmental surveillance sa ibang barangay noon, malaki po yung partisipasyon natin sa pagpapadami ng mga daga na ito. Paano na-observe yun? Ito, sir. Usually, saan mo tinatapon yung mga pinaglinisan mo ng mga isda o kaya ng mga manok? Di ba? Diretso yung iba sa drainage. Sa drainage, usually. At nasaan po ba ang bahay at lungga ng mga daga? Nasa drainage, no? So, hindi kayo magtataka, bakit ang tataba ng mga daga doon, no? Oo. At once nagkaroon ng leptospirosis yan, yung buong katawan ng daga, nandyan na yan. So, gagapangan niya, lahat ng gagapangan yan sa bahay ninyo, yung mga utensils ninyo, syempre, dyan kayo kumakain. So, there's the risk of getting the leptospirosis, hindi lang po sa ihi ng daga at doon sa baha, no? So, ngilin din po na maglinis and make sure, be responsible kung saan nyo po itatapon yan. Kawawa yung mga tao, yung mga kabarangay natin, yung mga kalugar natin na nasa mababang areas. Lalo na pag galing kayo sa taas, syempre yung drainage, babagsak doon. Yung tubig na kung saan maraming dagat, baka nandoon yung mga leptospira na tinatawag natin, nagiging sanhi ng leptospirosis na nandoon sa daga. No? So, malaki po ang partisipasyon natin, no, sa pagpapanatili ng kaayusan ng ating kapaligiran at po mabawasan yung mga wild diseases na binabanggit po natin. No? And yun, antibiotic dating sa leptospirosis. Alam po natin na may mga tao na sumusulong sa baha. At kahit may sugat, no? Caution po, no? At meron tayong antibiotic niya na prophylaxis, which is usually doxycycline. At available po ito sa health center. Hindi to basta-basta nabibili sa butika at kailangan po ninyo ng reseta. Sa Angeles naman po, may available tayong mga doxycycline at magpe-prescription Kailan na po kami. pwedeng inumin yung mga ganon? Depende, Sir Jay, sa level of exposure mo, kung low risk, moderate risk, or high risk ka. Pagka usually po ay kayo ay sumulong sa baha, lalo ngayon may paparating na bagyo, no? Pinaghahandaan natin yung super typhoon. At may sugat kayo, pwede po kayong mag-take ng doxycycline, bali 2 capsules isang beses po nung paglusong niyo. Kung isang beses lang po kayo lumusong. Ibang usapan yan pagka yung talagang kayo ay lumulusong araw-araw. So, we have the so-called high risk group. Dapat nagtitake sila ng doxycycline every week. Yung dosing 2 capsules every week. Di ba din naman po yung pinapainom natin kapag sa bata at saka sa buntis. No? So, pinakamainam po kapag kayo ay may exposure sa baha na ganito, agarang magpakonsulta sa inyong pinakamalapit na health center or sa inyong pong mga doktor, sa mga private doctors po ninyo. So, yun po. Sa mga RHUs po natin, Doc, meron mga ganon. Yes po, magbababa po kami ng doxycycline. Meron tayo sa central supply po natin sa City Health Office at ibababa po namin yan sa ating mga CHUs o City Health Units po. No? Sige, nakikinig si Mr. Dan Concepcion, Miss Susan Gabiola. Good morning po, Doc, from Barangay Santa Trinidad. Si AJ Pamintuan, si Miss Marilas Guevara Montoya. Uy, happy birthday kay Joycey Romana Patio at kay Miss Annabel Manalo. Good morning kay Kayangan. Magbabalik po kami ni Doc JP. Doc JP, oras sa buong Pilipinas. Oras na po, 10:46 sa umaga. Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. And Helena's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, hey,
Tamang Jointana Angeleños. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV with Doc JP Kulang. At nagpapatuloy po tayo sa ating programa. Ang napakalaga ng ating pinag-usapan. Good morning kay Miss Shesheng Manabat. Ayan, na nakatutok din sa ating programa. Meron magpapabati sa'yo. Actually, sir, at mga nakalimutan ko yata kanina magbabati. Batiin ko din po yung Amazona ng City Health Office. Ma'am Vicky Mundia, magandang umaga po sa inyo. Okay. At sa inyo pong mga kasama, good morning. Oo, na-tackle natin yung wild, no? yung mga diseases ngayong wet season. Yung sa leptospirosis, talagang matindihan. Pero ang good news, yung nabanggit ninyo, na meron palang pang prophylaxis, no? Yes po. Kapag meron tayong exposure sa baha. At yung mga RH shoes natin is alam nila kung anong gagawin, no, sa mga ganito. Tama, Sir Jay. Kasi yun nga, agad po tayong magpakonsulta kapag nagkakaroon. At ang hirap po kasing magpakampante. Huwag po kayong magpapakampante, no? Yes, At reminder na lang din po, please, wag kayong maglilinis ng kanal gamit yung paa ninyo. At may gumagawa ng ganyan, no? So parang pinapang-scoba yung paa, pinapang-scoba ganun, yung no? paa dahil kung yung mga babahin na area, mag-ingat po tayo sa ingatan po natin yung ating mga sarili. Gumamit kayo ng walis para mag-drain. Magdiklag po kayo, no? Yun. Importante yan, lalo ngayon na hindi pa po masyadong nag-uulan. Pero napapansin natin, Sir Jay, medyo lumalakas na yung ulan ngayon, no? Kada hapon. So, agapan na po natin. Sabi nga nila, no, daig ng maagap ang masipag. Tama. So, unahan na po natin yung mga bara-bara na yan para hindi po magi-stagnate yung tubig dyan, no? So, yun. And also paalala, Doc JP, doon sa mga naninirahan malapit sa Abacan River, no? Tama po. Lagi pong pinapaalalahanan ng ating lokal na pamahalaan, bawal pong maligo doon sa Abacan River, no? Pag minsan kasi may natatanggap tayong mga reports na merong hinahayaan ng mga magulang na maligo yung kanilang mga anak doon sa Abacan River, no? Actually, sir, kahit hindi po sa Abacan River, alam po ninyo yan. Pagka nagkakaroon ng baha-baha dyan po sa mga kanto ninyo, nagko-convert na mini swimming Nako, pool, no? So, please lang po, no, iwasan po natin na maligo sa tubig baha at ito po ay maaring may dala-dala po itong sakuna, no, para sa ating mga anak. So, babantayan natin, mami, no? Yan, kayong sinusuportan tayo ni Miss Annette Tanchatco mula sa nanonood mula sa ONA. Good morning po sa inyo, ma'am. No? Yung po mga waterborne diseases, ano pa ho itong mga ito na kailangang malaman ng ating mga tagapakinig? Ito lastly, mukhang in the past few weeks also na kakakita kami ng mga pasyente sa RHU ng mga nagtatae, no? Para pasintabi po sa mga nag-aalmusal sa inyo, no? Ay mga dumudumi ng basa, tubig, no? Yung watery stools. Watery stools na tinatawag po natin or yung diarrhea, no? Unang-unang kailangan natin gawin diyan, sir, is to hydrate, no? Hindi lang po basta-basta hydration. Kailangan natin yung oral rehydrating solutions na tinatawag natin. Doon may mga available tayo na nabibili niya dyan sa palengke. Ang kailangan po talaga nating iwasan pagka meron pong diarrhea yung ating mga anak or tayo mismo is iwasan po nating mag-dehydrate and we have to hydrate po, no? At kapag ito po ay nagtuloy-tuloy, ayun, papakonsult din po kayo kasi para matingnan, no? Matest, magawan ng laboratory, fecalysis for example, no? But the way to solve this, yung diarrhea is, ako actually hindi ko po sinasabi na mag-take ka ng pampatigil. Kasi mas maganda na ilabas mo yun. It's something physiologic. Okay. Pag merong nararamdaman yung tiyan mo, mas maganda ilabas mo. Okay. Unless this is something na hindi ano. Pero yun po, iwasan po ang ma-dehydrate at tayo mag-rehydrate. Meron na naman yan, no? Pwede ba magbanggit ng brand dito? Hindi, no? Parang katulad lang. Parang katulad ng Pocari Sweat, ganyan, no? yan, But never Gatorade.
no? Kasi that's very high in sorry, but I have to mention kasi yan pa din yung mga nakikita natin na binibigay ng ating mga magulang, yung mga high sugary na dahil mataas sa electrolytes. sugar. Mataas po kasi sa sugar, no? Okay. Okay sana yung electrolytes, pero make sure na wala pong masyadong asukal kasi may tinatawag tayong osmotic diarrhea, no? Since binigyan nyo ng high sugar na electrolytes, ang effect niyan is lalong magdadiarrhea po yung taong magdadiarrhea. Kaya dapat ang Okay. bibigyan nyo yung Low sugar. low sugar, no? At yan, marami naman tayong ORS. Yung buko, Doc. Mga ganyan. Pwede po, no? Buko, Pwede naman pwede. yan. But, yun lang talaga. Yung recommended natin, yung ORS, Oral Rehydrating Solution. Mas sureball ka dun sa Tama po. ORS. At pwede mo namang yan ibigay kada every episode of vomiting or diarrhea yan. Pwede as fluid replacement yan, Sir Jay. Oo nga. Okay. Ano ba yung mga numbers of episodes ng diarrhea na pwede kang mag-isip na medyo kailangan patingin na siguro ako? Usually, sir, more than 3. More than three, More than 3. okay. In a day, In a day na watery stool talaga, which is usually something na hindi naman po nangyayari sa atin, no? Magpatingin na po tayo sa ating mga doktor, no? Or sa mga midwife or sa mga nurse po natin, no? Ayan. Okay, lagi natin tatandaan yan, no? Si Joyce de Guzman Ponce, ayan, nakikinig din sa atin. Binabati rin natin mga taga-subaybay natin. Si Joyce, Sir Jay, siya yung nasa Nepomart, no? So kasama Oo, natin siya kumusta sa dyan? Nepomart, no? So Uy, balitaan mo kami doon, Doc. Ano yung napakagandang balita yan na binuksan ninyo kahapon? ayan, so mapunta tayo sa napakagandang programa ng ating lungsod po pagdating dyan sa pakikipag partnership with JDN Realty Group, particularly with NEPO. No, at nakapag-establish po tayo ng ating satellite office specifically for the issuance of health IDs. At alam ko marami pong sa ating mga kababayan na yun, para hindi na po kayo lalayo. Meron na po tayo sa Nepomart second floor, mezzanine. Doon po sa may, ano ba to? Tapat ng Uncle John's. Okay. Doon po sa may, tapat ng Nepo Mall ba yun, Sir Oo, Jay, no? tama, Yun. tama. Yung Okay. sa Nepomart, doon po tayo sa second floor. So, pwede po kayong mag-book through our online appointment system. And then, our operation is from 8 a.m. until 6 p.m. the issuance of the health IDs po, no? So, nakita ko kanina doon sa ating system, marami na pong nagbo-book. So, yun. Meron pa din po tayong appointment sa ating main office sa third floor sanitation division sa may City Hall po. So, paano po yung online booking? Paano yung proseso nito? So, mag-register po kayo. Mag-login po kayo sa ating website. It's cityofangeles.ph/healthcard, no? Okay. So, para po kayo nagre-register ng social media account. No? At once naka-register na po kayo, meron po doon na book an appointment. Pwede po kayong pumili ng petsa o oras na convenient for you. No? Ayos. So, tapos yun po, may mga requirements na din po nasa website po natin, posted po yung requirements natin, pati yung application form doon para hindi na po kayo maabala, ma-check nyo na yung ano ba yung mga kailangan ko. No? At yung mga health IDs po natin ngayon, ulitin namin, ang expiry na po niyan ay hindi na nagtatapos ng December 31 but it ends 365 days after mong ma-issuean ng health ID. No? Oh, galing. Oh, hindi na. So, kahit na kumuha ka ng buwan ng Disyembre, hindi magtatapos ng December 31. Kasi last year, sir, ganun, di ba? Pag gumawa ka ng December 30, mag-expire kinamagahan yung ID mo, no? At dininig naman po natin yung mga rekomendasyon po ng ating mga kababayan at yung mga hinaing po nila. Mahirap naman talaga, no? Kaya isa ito yung mga ginawa po nating aksyon para mas mapadali po ang serbisyo ng gobyerno natin sa Angeles City, no? So, sabi ko nga, from 3 days na dati, natutulog yung mga... Parang iPhone anticipation yun, no? ano? Parang pila ng iPhone, kahaba, no? 8 p.m., natutulog na yung mga kababayan natin to secure a number. But now, sure naman yun. Within 30 minutes po, makakakuha na po kayo ng health IDs. No? Wag ko kayong magugulat. Yung iba kasi 3 minutes lang, nagugulat sila. Ay, tapos na po. No? So, ganun po kabilis ang government transactions natin ngayon pagdating sa issuance ng health ID. Congratulations, Doc JP, no? Ang dami mong mga naibahagi sa ating usapan ngayong umaga. Kaya lagi kitang pag ginugulo
ah, para makapagbigay tayo ng mahalagang impormasyon sa ating mga kababayan. Please, you have the floor para sa ating panghuling mensahe, Doc JP. Go ahead. So, para po sa lahat ng nakikinig ng programang Join Tana ngayong umaga, amin po kayong pinapaalalahanan po na maging vigilant. Huwag po tayong maging kampante sa mga nararamdaman po natin at sa ating mga anak. At lalo ngayon po ay tag-ulan na, no? So uso na ang wild diseases. So, pagka naglalagnat na for more than 2 days, agaran po tayong magpa-check up. Pag tayo ay lumusong sa baha, makumonsulta for prophylaxis against leptospirosis, no? Dengue, alam niyo po na yung mga simptomas ng dengue. At yun, maglinis ng kapaligiran, Yes. maghugas ng kamay, kumain ng tama, magsuot ng face mask kapag may ubo at sipon na po. At yan po yung mga ating mga paalalang pangkalusugan na dapat po ay hindi na natin kinakalimutan. Doc JP, maraming salamat at magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din po, Sir Jay. And thank you. Ayan, nakasama natin si Doc JP Kulang at sa mga susunod na pagkakataon, imbitahin muli natin siya para mas marami pa tayong pag-uusapan. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin at sa lahat ng bumubuo ng pamalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod, J. Pelayo IV at ito yung programang Join Tana Angeleños. God bless everybody.